Hello, sound check. Hello, sound check. Hey, hey, sound check. Hey, sound check. Check.
Sound check. Hello, sound check, everyone. Hey. Ayan, may dalang shoutout sa lahat dyan. Hey, hey, hey.
Ayan na, mega love shoutout po sa lahat dyan. Ayan, thank you for coming again, mga kabiyag dyan. Buhay! Out po na host. Okay, sige. Happy day host. Ayan, thank you so much, buhay. Ayan, maraming salamat. Ayan. Yung mga nandyan, pwede kayong umakyat dito sa ating live stream. Ayan. Pwede kayong umakyat dito, guys. Ayan. Sino pwede umakyat dyan? Ibaba natin yung elevator. Ano? Try nga natin kumanta. Matagal nang hindi ako kumanta. Kanta-kanta muna tayo, ha? Sige. Yan. Pwede na tayong kumanta dyan. Ayan po tayo. Nasaan na yung kakantahin natin? Ito. Para sa inyong lahat, guys. Okay, para sa iyo. Hindi ko naman nakalain na at di ko rin inasahan pa ng tulad mo aking makilala. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alilangan pa na ikaw hanggang wakas ay tayo lang dalawa. Lagi kang naman ang isip ko, laman ang bawat panaginip ko. Ikaw lang ang pinili mo ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot, kamay na kita mahal. Nais ko laging kapiling ka, ayoko nang muling nag-iisa. Pag nandyan ka na, piling ko kay saya. At kung ano ako'y tanggap ko na, hindi ka rin nag-alilangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Lagi kang laman ang isip ko, laman ang bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibo ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot, kahit na kita mahal. Lagi kang laman ng isip ko, laman ang bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibo ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot, kamay na kita mahal. May galang shoutout po sa lahat dyan.
Lady House, may kalab shoutout. Ayan, thank you so much dyan. Ayan, sino gustong umakyat dyan? Ayan, kukunin natin ang ating bahay. Ayan. Bahay natin, ito yung hagdan. Pwede kayong umakyat guys. Ayan. Sino yung gustong umakyat dyan? Pin natin. Ayan. Ayan. Sino gusto umakyat dyan? Sige, sige. Akyat lang po. Ayan. Next natin na kantahin ito, mga kabiyag. Sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinagsipan bawat ngiti mo may gayuma dahil sa akala ko hindi ako ibig sa'yo, ikaw pala ang sa puso ko. Kaya ngayon ang gulong-gulong ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka at sa tuwin ay dahil mga puso labis na umibig sa'yo hanggang kailan matitis ilim ang pag-ibig ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin para bang angin na kahirap piniling? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y maging. Nais kong malaman na ibigin kita. Buhay! Salamat sa harap dyan. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ayan, sino gusto umakyat dyan guys? Sige, akyat. Dahil sa akala ko hindi ako ibig sa'yo, ikaw pala ang aking sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos na
second song. Ayan, pwede kayo mag-request ng kanta, guys. Ayan, okay, Mia. Kasi wala akong Mia. Chok. Ayan, sige. Ayan, kanta-kanta lang po tayo. Good vibes lang, good vibes. Ayan. Good vibes lang, guys. Good vibes. Hey, sound check. Pwede pala ito. Ayan. Hey, sound check. Mas maganda to. Ayan, sino ang mga nandyan dyan? Gusto mo umakyat dito? Ayan, pwede kayong umakyat. Sige, request lang po tayo ng kanta, ha? Walang magre-request dyan, sige kayo. Hindi nyo mapapakinggan ang aking pangit na boses. Para sa inyo, guys! Thank you, buhay. Mga sandaling tanggapin mo ang pag-ibig ko para sa'yo. Walang hangganan ang saya, mga sumpa at pangako. Tayo lang dalawa kailanman. Ang pag-ibig mo sa akin ang nagbibigay saya sa buhay ko. Yearly buhay. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko. Habang ako'y nabubuhay, di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka. Habang ako'y nabubuhay. What you mean buhay? Yung background dito? Di na lang nakikita, maging sa mga panaginip, mga ngiti mong kay tamis, natutunaw sa puso ko, mga sumpa, tayo lang dalawa kailanman. Ang pag-ibig mo sa akin, okay, thank you, ang nagbibigay saya sa buhay ko. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko. Habang ako'y nabubuhay, di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka. Habang ako'y nabubuhay. Stop pala doon. Ikaw
lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko. Habang ako'y namubuhay, di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka. Habang ako'y nabubuhay, ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko. Habang ako'y nabubuhay, di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka. Habang ako'y nabubuhay. Yan, maraming salamat. Ay, may bago tayong kaibigan. May bago tayong pasok na kaibigan. Ayan, mega love shoutout sa iyo. Ayan, wait lang. Ano yun natin na kasi maliit yung ano. Ayan, si Jason Lavarias. Ayan. Thank you so much, Jason Lavarias. Sige, magbabako ka pa ng bahay. Jaketin kita, ha? Jacket muna kita, ha? Yeah, thank you for coming. Carding, ayan, magbaba ka ng bahay, Carding. Ayan, Carding. Gusto mo makiat, Carding? Si ano, si Karo ba to? Ay, hindi pala. O, si Karo ba TV? Karo ba TV? Ano, pasok ka. Akyat ka, nandiyan ang bahay. Thank you, I was about to go to sleep but wanted to stop in a few minutes support and say hello. Oh, thank you so much, Jason. Ayan, wait, I go look your... Ayan, mababa pa lang bahay mo, bro. Gusto mo makiat dito? Ayan, from where are you? Let's just go. Wow, you do drone pilot. Drone pilot. Shucks. Wow, ito yung hobby mo? This is your hobby. From where are you? I have a drone too, but my drone is Phoenix. Where are you from, Jason? Yeah, I watch your short video. Yeah, this one. I watch your short video. Taking this one. I am from Virginia Beach, Virginia. Oh, wow, yeah. I'm from the Philippines, but I'm here now at the United States too. Jason, thank you for coming. I give a comment on this video. Yeah, Jason. Yeah. Oh, you do drone. Wow, nice. Drone are my hobby. Wow. One day you teach me how to. I have a drone, but sometimes I fly when I'm in the Philippines. It's my first time to make a fly my drone, but you know what? There's accident because it's so windy, and then it's my first time to do. Thank you also for your support. Ayan, thank you. Welcome, Jason. But your house is still young, yeah? Yeah. You can gain more friends. But you're not a Filipino. Yeah, okay. Thank you for your support. Yes, Ron can go crazy. Yeah, I know. Yeah, but I want to buy another drone because my drone is like, if you use your
remote now. It's not what you call that. It's not steady. Even a small wind, it's shaking. That's why when I take a video from my drone, oh, it's shaking. Even it's move. Yeah, I don't know how. When I go move now, yeah. Yeah, I go watch your video then. You have the tutorial. You have a tutorial from your. Yes, very shaky sometimes. Yeah, because you know my drone is only gift from my daughter. Yeah, he gave me a drone, but when I use, I don't know if that kind of drone is good enough. Yeah, but I don't know. But I want to buy something good. That's why I earn. Which drone do you have? Phoenix BTI. I have it my here. Phoenix. I think BTI, but I don't know. This is a gift, that's why. This is the one I get. Yeah. But the camera is good. It's clear, too clear. Yeah, this is the one I get. BTI, this is a BTI. Awesome bro. Yeah. But I want to buy a DJI. I am not familiar with that drone, but they are fun too. Yeah, I know. But sometimes I use this one at the park by the beach also. Yeah. Hopefully, my day off, I go like fly again. So, how about you? What drone do you have? Yeah, 6 million in the house. I advise is to practice every day one. Yeah. Yeah. I have two batteries. Sometimes only 2 hours make. The other one is like 30 minutes, all dead already. But it's okay. DJI. Yeah, I like the Mini 3 DJI. I built my own. Oh, really? Wow. Edeline, mega love shout out. Ayan. Wait, Edeline, ha. I give you a jacket. Ayan, thank you so much, guys. Ayan, you can connect to Jason. Ayan, I saw Jason in one live streamer too. That's why I add him, and then he come into my live. Thank you, Jason. Yeah. Yeah. I will give you banana. You know banana, Jason. Are you Filipino, Jason, or no? Welcome. Okay. Pwede kayong umakyat dito kung gusto niyo umakyat sa ating live, ha? OTW nakapin. Oh, hindi ano yan. Yung nakapin is StreamYard. You can come. You can akyat ka. Yes, I am a Filipino. Oh, so where are you in the Philippines? Oo, ganun pala eh. Pinahirapan mo pa akong mag-English dyan. Salamat Jason. Ayan. Sige, bigyan natin yung banana mo ng bahay. Bigyan kita 2 banana. Ayan, gawin natin 700 yung bahay mo. Okay, gawin natin 700. Okay. Hindi na lang ako magpakasa. I just watch video. Ayan, si Edeline nagbaba ng bahay. Sige Edeline, sabay na rin kita ha. Ayan, si Jason muna. Go to channel natin. Ayan.
Gawin natin 700 yung bahay mo na lang. Okay? Ayan. Thank you so much, 8 million in the house. Ayan. Kung gusto nyo kumanta, guys, pwede kayong makyat dito. Kumanta po tayo. Ayan, Edeline, bigyan din kita, ha. Ito na lang yung mga maugat na banana ni host. Ayan. Oh, wow. Ang laki ng bahay din ni Edeline. Shikoso! Wow, ang sarap ng sweet corn. Wow. Ayan. Huwag talaga akong magbakasa. Ayan. Maraming salamat. Dudugo sana yung ilong ko, host. Akala ko English kayo. Hindi mo naman na biyak ni Hawaii. Oh, Jason daw, oh. Akala na English. Oh, Pangasinan ka. Ayan. Meron pala tayong kaibigan dyan. So, anong oras na dyan? Jason. Oh, Edeline, +1 na ako sa iyo, ha. Maging 2 na to. Okay, pangalawa na to. Ayan. Ilocano, ha. Ilocano kamit gaya, manyaka mat. OMG. Ay, kapsat kamit gaya mo. Sige, mabalin umakyat kay live ko, bro. Akyat ka na lang dito sa live, pwede. Tingnan natin si ano, kung dikit na yung main ko kay Edeline. Minsan, Edeline, +3 na sa'yo, Edeline, ha. Dinikit ko na yung main ko. Ayan, 5 million in the house, mega love shoutout. Ayan, maraming salamat dyan. Okay, mag-change account po tayo para maidikit ko yung mga... Ipa 700 natin si Jason. Tulungan natin, Edeline. Laki na ng bahay. Salamat po sa pag-ayuda OTW. Ayan, bigyan natin si Jason. Ayan, si Jason. Ayan, 3 na lang para maging ano na. Maging 700. Galing mo mag-drone, ha. Ano yung just one more trick until my wish was granted? Ano tong ginawa mo? Just one more trick. Pinadisgrasya mo ata yung ano mo. Jason, pinadisgrasya mo. Nanonood na lang ako ng, hindi na ako magbakas na nanonood ako tapsak ng mga short video. Ay, Edeline, sabi ni Jason. Ayan, thank you so much. Ayan, pwede tayong ano guys, mag-akyat dito sa live natin. Ayan. Oh, 700 na si ano. 700 na, bro. Dan sa Dolphin, Jason, sabi ni ano, Edeline. Ayan, maraming salamat sa paharang dyan. Ayan, Jason. Okay, Edeline. Bakit lagi ba?
Ayan, maraming salamat guys. Ayan po tayo. Si Edeline. Iba yung dinigitan dito si Edeline na nag-go to channel ako. Yung pala, ayan. Okay, plus 5 sa'yo. Ayan, 700 na si Maraming salamat siya. Napa 700 na natin si Jason. Nakapanood na rin yung mga video niya. Ayan, maraming salamat siya. Thank you. Ayan. So we can go to another channel again. Ayan, Jason, nagbaba ng bahay si Jason. Sige. Ano yung binaba mo, Jason? Ayan o, SAR 810. 3 motion monkey bit. Found you. Ano yung ginawa mo dito? Hindi mo naregalo. Nawala yung ano mo. Nawala yung drone mo, no? Ito, nandito ako sa bahay mo. Panoorin ko lang to ha. Dito na lang. Ayan. I-ano natin para ma-ano yung WH mo. Ayan. Thank you so much, guys. 4 million. Ayan. Ayan, 30 minutes na lang po tayo. Ha? Yes, one of my friend crashed his drone in the wow. Ito yung binidyo mo na no, naka-short ka, short video. Delikado pa yung pag-akyat ng mga ganyan. So I climbed it to get it. Yan. Oh, yung mga sanga-sanga, ang liliit. Talagang Ayan. Thank you, Edeline, ha. Na plus 5 na ako sa'yo. Ayan, guys. Sige, dikit lang po tayo. Ayan, tingnan natin. Isang palit. Ayan. Ayun o, nakuha na. Ayan, yung ginawa mong short video yan. Not mine, promote ko lang yung po Gcash Hunter. Hindi mo bahay ba yung malaki, Edeline? Yung binababa mo, Edeline, anong bahay mo? Gcash Hunter. Ano yung Gcash Hunter? Let me, kung ano yung Gcash Hunter. Ayan. Tapos na yung video mo, Jason. Ayan, napanood ko. Okay, guys. Sige, kanta lang po tayo. Another song again. Sige. Ayan, Jason. Last one again.
7:02 na. Okay, maraming salamat dyan. Nabiyag. Ayan. Welcome, welcome, welcome. Sige, kanta-kanta lang po tayo ha. Good vibes lang po. Sige. Buhay! Ayan, tignan nyo ma-go to channel nyo si Buhay, guys. Ayan, si Buhay. Ayan, nag-susupport din yan. Pumunta lang ako sa kanyang live. Nag-sinupport niya rin ako, guys. So, tingnan nyo. Ayan, punta lang nyo si, ano dyan, Buhay. Ayan, maraming salamat Buhay sa support. Salamat sa pagdikit. Welcome. Ayan. Meron po akong upcoming premiere guys. Ito, pwede tayong bukas na po. Ayan, pwede man naman ibaba ko yung upcoming ko guys sa paki-tamsak naman po. Ayan. Buhay, baba ng bahay Buhay para matikitan ka. Si Buhay, Kuto channel nyo guys, Kuto channel. Ayan. Pagkitamsak naman po yung binabani ako. Yung binabani ako. Ayan, salamat guys Ay, Buhay, Buhay. Ayan. Maraming salamat. Thank you so much dyan. Sige, kanta ulit tayo ha. Okay, para sa inyong lahat guys, itong susunod na aking kakantahin. If in the dark below sign of love, hold my hand and have no fear. Dragon Gaming, may club shout out. Cause I will be here when you feel like being quiet, when you need to speak your mind. I will listen and I will be here when the laughter turns to quiet, to the winning, losing, trying. We'll be together, 'cause I will be. Manoy RDN TV, may galap shoutout, Kapsan. Ayan. Ayan, tignan po si Manoy guys. Kapsan din. Tomorrow morning if you wake up and the future is unclear, salamat Manoy. Ayan, thank you, thank you. Are made for dreams, a lifetimes are made for years. I will be
I will be here. You can cry on my shoulder when the mirror tells us we're older. I will hold you, and I will be here to watch you grow in beauty and tell you all the things you are to me. I will be I will be true to the promise I have made to you and to the one who gave it to me. Ayan, tikitan niyo po si Manoy guys, Kapsat. Manoy and Jason, pareho tayong mga Ilocano niyan. Sige, magdikitan lang po tayo. Thank you, Edeline. I will be. And just as sure as the seasons are made for change, our lifetimes are made for years. 'Cause I will be here, we'll be together. I will be. Ayan, thank you so much, everyone. Ayan, Manoy RDN, what does Mega Love Shoutout means? Jason, Mega Love Shoutout means is a Mega Love Shoutout. MLSO is Mega Love Shoutout. Yeah, that's the other term for you to greet the, one of the friend from the chat box. If you shout out the name, who is somebody you want to shout out somebody at the side, by the chat box, just say, just type the name and type MLSO, Mega Love Shout Out. If you like to try to fly with Google, I recommend the DJI app. Oh, really? So if you go to okay, I go for that. I'll try. It's my Christmas gift to myself. Marami na akong mga gadget for vlogging. Sayang nga to, tingnan mo Jason, ilang beses ko palang nagamit to. Itong DJI Creator Combo. Biyak di Hawaii maglaba shout Hindi, Mega Love Shout Out. For short is MLSO. Sometimes they put MMMLSO. Yan, because they want to say Mega Love Shout Out. Ayan. Ito, minsan ko lang to, maganda rin to. Itong DJI Creator Combo. Ginagamit kong pang-video pag nag-unboxing ako. Pero minsan ang ginagamit kong pang-video unboxing cellphone. Ayan, Biagti Hawaii, hahaha. Okay. Yeah, that's it. Ayan. Thank you so much, Jason. Ayan. Please connect to each other, guys. So, guys, thank you, Manay, sisave po ako ng iyong mga video para mag-play po ako bukas kung sino po nag-support po sa atin dito sa ating live. Kaya, magbaba po tayo ng iyong mga gusto nyong i-play ko. Yung i-play natin. Kasi isi-save ko yan. I-play ko how many times. Kung ilan yung mga nangano ko. Jason, Mega Love Shoutout means Mega Love Shoutout. Yan. That's the abbreviation. Yeah. The abbreviation commonly used by me and the rest of all the YouTubers. Yeah. Hello, host.
Ayan. Oh, so you are still first time here too? Ayan. Tambay, sige buhay. Thank you so much buhay. No worry. Magsisave na naman ako ng ating mga video dyan. Para i-play ko na naman mamaya. Ayan, ito nandito sa aking. So, i-delete ko na naman lahat yung plinay ko last time. And then, ano na naman ako guys, gagawa na naman ako ng playlist. So, yung mga nandyan, mag-message lang po kayo, tapos kukuha ko. Ayan. Ayan, Jamal Channel, hello. Ayan, nandiyan ba si Jamal? Wait, hindi ko napansin na. Ayan, supporter din si Jamal, guys. Oh, Jamal, mega love shoutout. Hello, host, sabi niya. Ayan, thank you so much, Jamal. Ayan, sige. Ayan. May time pa tayo, kukuha lang ako kung sino yung ano, kasi mamaya baka wala na po tayong time. Sige, maglablaban lang po tayo dyan, ha. At ako'y kukuha ng mga supporter natin dyan na ipi-play natin. Buhay! Salamat pag... Ayan, thank you so much ha sa iyong support. Ayan. Kapsat, halika dito kung di ka pa po nakapunta. Sige, Kapsat. Ano yung Kapsat? MacArthur Park. A memorial of the fulfilled promise shall be returned. Saan to? Sige, tamtaks. Tamtaks ako. Ay, hindi tamtaks. Tamsak, and then naka-ads ako ha. I-watch natin yan. Tapos i-save ko dito. Sige lang. Magkukuha ko ng mga nakano dyan. Harang Nes! Thank you, buhay! Buhay sa buhay. Sige lang po, maglablaban tayo at ako'y kukuha ng mga ano dyan ha. Unahin natin kay Manoy. Manoy, ayan o. Parang sa Cebu to, no? Cebu? Manoy, Cebu to. Sir Biag, Hawaii, dito yan sa Leyte. O, ganun ba? Ilang minutes ba yan, RDN? O, 23 minutes. I-ano ko na lang yan. Panoorin ko. Every 10 minutes kasi marami tayong kukunin na. Mauna na ako kay buhay. Kukuna ako ng mga videos ni buhay. Yung 10 minutes. May mga 10. Ang iiksi kasi ng ano ni buhay. Video niya. O 3 na lang ha, buhay. O, gawa tayo ng playlist again. Ayan. Okay. Supporter. Ayan. Ito ang ginagawa ko guys. Sinong pumapasok dito. Di, naka-play na. Alam mo kung nagpe-play ako, bro, hindi ko naman pinapakinggan. Nagta-times 2 ako. Para mabilis. Times 2 pag nagpa-play ako. Pag nasa live ako. Ayan. So, buhay na ako again. Bali, 3 yung kunin ko sa'yo buhay ha. Ayan o. May 5 minutes. A pleasure watching the sun to set. Ayan. Save to. Okay. 2 na kay buhay. Isa pa buhay. Ayun, 1 minute 37. Yan talaga. Ayan. Ipe-play ko na naman 2 bukas. Ayan. Pati si mag-play din ako sa iyo ha, Jason. Ayan. Si Jason ay si Edeline, nandiyan ka pa ba, Edeline? Edeline. Hindi ko alam kung ano yung ipi-play ko sa'yo, Edeline. May promote ka. Jamal. Jason. Channel, hello. Ayan, thank you. Jama ay si, Manoy. Kuha ko ng video mo, Manoy, worth 10 minutes. Itong 12 minutes na lang. Mas maganda yung dalawa para dalawang harang. Below 5 minutes. Ang lalaki kasi ng mga mo. Ito, 5 minutes at saka 3 minutes. Para may harang.
Save 2. Ayan. Tapos isa pa yung 3 minutes andito. May 3 minutes akong nakita dito. 3 minutes. Para may paharang, di ba? Ayan, thank you guys sa iyong support dyan. Ayan. Oh, buhay! May galap shoutout. Doon na ni Manoy. Manoy, tanda po ako. Dalawang video. I-play ko yan. Unlimited play. Bukas, pag nasa work na ako, itong isang cellphone ko na to, nagpe-play to. Jason, biyak TY, okay bro, time for to go to sleep. I have to wake up eh. Maaga pa yan. Woke up mo ako, 3 a.m. ako. Anong oras na ba dyan bro? 3:30 a.m. ako nagigising. Natutulog ako mga 10, 10:30. Okay Jason, kuha ko ng video mo. Thank you sa support. Ayan. Para makaipon po tayo. Jason, +1 again Jason ha. Tapos kuha ko ng video mo para makaplay po tayo. Itong 4 minutes 50 seconds. Ayan. Sige. Okay. Sino pa nandyan guys? Kukuha ko ng video. Isa-save ko para ma-play po natin. Ayan. Tapos na si Jason, Manoy, Buhay. Sino pa nandyan? Pito tayo guys. Ayan. Jamal, andyan ka pa ba Jamal? Are you still Jer? Ay, Jason Dan. Good night bro. Ayan. Sleep well. Ayan. Hopefully you can come again in my live stream. Maybe tomorrow or the other day. Maybe tomorrow. You can come. Pwede kang umakyat bro. Magkwentuhan tayo dito. Ayan si Jamal. Tingnan natin si Jamal ha. Jamal, I'll bring video. I get a video. Almost all. Jamal, gusto mong mag-graduate na? Kailangan ng W8 si Jamal ha. Wait lang Jamal ha. Kuha ko ng video mo Jamal para makatulong din sa yung WH. Itong 6 minutes na lang ha. Jamal, I will get the 2 video. Ayan. Okay. So, sino pa? Sige, mag-message lang po kayo mga nandyan guys kung gusto nyo mag-play po ako. Pahingi din WH. Buhay. Naka-ano na ako. Naka-save na yung 2 video mo. Eto, bukas, pag nasa work na ako, di ba? Minsan napupunta ko sa live mo. Play ko na to. Pag tapos na, punta na naman ako sa other email ko. I-play ko na naman. Yan. Hanggat malubat tong cellphone. Siguro maka 5 play ako. No worry. Magbibigay po tayo naman. Yan. Buhay OFW ko, host. Yan. Ayan. No worry. Jamal, kumuha ko ng 2 video mo ha. I-play natin yan. Unlimited play. Iba-ibang channel ang mag-play. Okay? Ayan. Para naman makabalik din ako sa inyo guys. Ayan. Ayan. Salamat buhay ha. Ayan. Thank you so much guys. So, ilang minutes na lang po tayo. Sino pang hindi ko na anuhan dyan? Ayan. Indonesia. Jamal Indonesia yan. Parang nagtatagalog noon. Oh my God. Jamal, I get 2 video from you. I will play tomorrow. Okay? Ikaw mag-explain. Ayan ang ano mo si Jamal. Di ba? Si Jamal, friend mo yan. Pumupunta sa live mo, di ba? Oh my God, buhay. Ayan. Sige.
At least, nasave ko na si Jamal. Ayan. Thank you, Jamala. I give you 1 banana too. Ayan, 2 banana pala. Sino pa guys? Sino pa yung pwede natin... Ano yun yan? Hirap mag-translate, host. Ganun ba? Bakas sa flower mo. Kaninong flower yan, Manoy? Dan buhay. Ayan. Buhay. Dan na daw si Manoy. Ayan. Wala na yung buhay sila. Mag-adjust, ayaw ikaw. Oo nga, Manoy. Di ba? Sige. Ayan. Ano pa? Ayan. Okay. Kanta na mga guys. Sige. Tikit-tikit lang po tayo. Tikit. Ano pwedeng kantahin natin? Ang dami kong na-save na video. Okay, pero... Ito gusto kong kantahin to. Si Buhay mahilig sa mga Christian song. Kaya kanta rin ako ng Christian song, Buhay. Huwag mo akong para sa'yo. Maglalasang po ako ng Christian song. Ay, shucks, hindi yan eh. Ayaw ko niyan. Mas maganda si Basil Valdez. Ayan. Okay lang. Ayan, thank you so much. Okay na? Hello, sound check. Para sa inyong lahat, guys. Hello, sound. By the hand that made me face the rising sun, comfort me to all the pain that life may bring. There's a water road that I can lean upon. Lead me, Lord, lead me all my life. Walk by me across the lonely road of every day. Take my arms and let your hand show me the way. Show the way to live inside your love. Lead me, Lord, all my life. You are my life. All the time, my Lord, I need you there. You are my life. I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all to my life. Lead me, Lord. Thank you, Buhay. Jamal, thank you. Lead me,
so rather go along my way. Help me take the right direction, take the road. Lead me, Lord, and never leave my side. All my days, all my life, you are my light. You're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. You are my light. I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all to my life. You are my light. You're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. You are my light. I cannot live alone. Let me stay by your guiding light. All to my life, all to my days, lead me, oh Lord. All my life. Ayan po ang Lead Me Lord by Basil Valdez and Gary Valenciano. Ayan, thank you so much. Ayan po, nakakanta na naman tayo ng another Christian song. Ayan. Okay, wait lang may bago tayong kaibigan. Sige, wait lang po. Tayo jajakitan po natin ang ating Kabukid Vlog. Ayan, thank you for coming, Kabukid. Ayan, dahil sa pumunta si Kabukid dyan, ayan. Magkipagdikitan ka, Kabukid. Puro mga legit friends yung mga nandyan, no? At tayo'y kukuha. Salamat, Kabukid. Pwede kang umakyat, Kabukid. Ayan. Tingnan natin yung bahay mo. Kung yan ba ang main mo, Kabukid? Ayan. Meron pang mas magaling dyan, Kabukid. Dragon Gaming, thank you so much. Okay, si Dragon Gaming andyan pa rin. Dragon Gaming, I will get to video from you and then I will play tomorrow, unlimited play. Paulit-ulit natin yung play yan. Welcome, welcome. Wala. Itong cellphone na lulubat na itong cellphone hindi na makana. Ito tayo sa kabilang ngayon. Maraming salamat ha. Ayan, wait lang guys. Opos from team, Georgina pa. Okay, sige. Sige, salamat ha, Kabukid. Ayan, maraming salamat dyan. Okay, at kukuha po tayo ng iyong video. Wait lang ha. Sige, makipagtikitan ka dyan at ako na bahala dito. Kumuha ng i-shout out mo lang kung sino nagtikitan mo. Kasi malapit na po tayong mag-end ha. Kuha na lang ako yung mga video, yung mga bagong pasok dito. Ayan, kasi may trabaho po si host ngayon. Ayan. Ayan, Kabukid. Ayan, tikitan niyo po si Kabukid, bagong kaibigan po natin yan. Ayan, tikitan niyo si Buhay, si Manoy. Manoy, thank you ha, bro. Isang dikit sa iyo ha, Kabukid. Malaki pala yung videos. Kuha ko ng dalawa mong video, yung ito, Mahal Ka Sa Akin. Ayan, covered. Ikaw pala. Kabukid, pwede kang umakyat next time sa aking live. Pwede kang kumanta. Kay buti-buti mo, Panginoon. Dalawa ang ikukunin ko ha, Kabukid. Ayan. Para ma-play ko to. Unlimited play natin yan bukas. Ayan.
Kasi mag-end na po tayo. Ayan. At saka si Dragon Gaming. Dragon Gaming, kukuha po ako. I will get your video, Dragon Gaming, yeah. I will watch this one. How many minutes? Ayan. The FNAP, thumbs up. I get this one now, Dragon Gaming. Ayan. Ayan, Dragon Gaming. I will take that one. Wait. Okay, save to playlist. Okay, one more Dragon. Ayan. Mega love shout out po everyone. Sabi Jamal Hen. Thank you, Jamal. Ayan, ito. 2 video from Dragon Gaming. Okay. My 23rd birthday. Ayan, save to playlist. Okay. Sino pa dyan ang bagong pasok, mga kabiyag? Ayan. Hindi na po tayo magtatagal ha. At tayo mag-play na po tayo ng Insomnia, guys. Ayan, maraming salamat. Thank you so much. Ayan. So, mag-play na po tayo ng Insomnia, guys, ha. Thank you, everyone. Thank you for coming, ha. Ayan. Thank you so much, everyone. Bye-bye, guys. God bless and keep safe, everyone.